pong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Edlin Fernandez Villanueva, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Panti, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napapahalagahan ang lahat ng mga likha sa pangangalaga sa mga halaman. Bago natin simulan ang ating aralin, nais ko munang siguruhin na naaalala pa ninyo ang inyong napag-aralan noong nakaraang linggo kasama si Madam Laarni Baribad. Ito ay tungkol sa pagkalinga sa mga hayop na ligaw at endangered. Sige nga, i-type ninyo ang tama kung ang isinasaad na pahayag ay wastong gawain o paraan upang mapangalagaan ang mga hayop na ligaw at endangered at salitang mali naman kung hindi. Ibahagi ang kaalaman tungkol sa wastong pagprotekta sa mga ligaw na hayop at endangered animals. Ibahagi ang kaalaman tungkol sa wastong pagprotekta sa mga ligaw na hayop at endangered animals. Magaling kung ang sagot mo ay tama. Baliwalain ang kampanya tungkol sa pagtatanim ng mga puno na pinagsisilungan ng mga hayop. Baliwalain ang kampanya tungkol sa pagtatanim ng mga puno na pinagsisilungan ng mga hayop. Ang sagot ay mali. Nararapat lamang na makilahok tayo lalo na sa pagtatanim ng mga puno. Isuplong sa may kapangyarihan o otoridad ang anumang panggigipit sa mga endangered animals. Isuplong sa may kapangyarihan o otoridad ang anumang panggigipit sa mga endangered animals. Kung ang sagot mo ay tama, magaling at mahusay. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay
na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Kung kayo ay handa na, i-click ang like sign na siyang magbibigay sa akin ng hudyat upang ibigay na sa inyo ang mga impormasyong isa sa isip, isa sa puso at isa sa gawa ninyo upang kayo mismo ay maging tagapangalaga ng mga halaman, lalo na ang ating mga nasa kapaligiran. Kung kayo ang papipiliin, saan ninyo mas nais manirahan? A or B? Sa lugar kung saan konti ang halaman o sa lugar na napapaligiran ng iba't ibang uri ng halaman? Maaari ninyong ibahagi ang inyong sagot sa pamamagitan ng pagkokomento sa ating comment section. Tinanong ko rin ang mga mag-aaral sa Paniki North Central Elementary School tungkol dito. At nais kong ibahagi ang ilan sa kanilang mga sagot. Makinig ng mabuti at kung may pagkakataon na pareho ang iyong sagot sa aking mga babanggitin, i-type lang ang yes sa ating comment section. Ayon kay Aldrich, mas pipiliin niya ang lugar na maraming halaman sapagkat maganda sa paningin at presko ang hangin. Sabi naman ni JN, mas nais din niyang tumira sa lugar na may halaman dahil dito ay mayroong sariwang hangin at mas presko sa pakiramdam. Ayon naman kay Islet, sa lugar na maraming halaman niya, nais manirahan dahil maganda itong tingnan, mabango ang kapaligiran, at kung ikaw ay may sakit, maaari kang makakuha ng mga herbal na gamot. Natitiyak ko na gaya ni na Aldrich, JN at Isbeth, mas pinipili nyo rin na manirahan sa lugar na maraming halaman. At dahil dyan, ako ay natutuwa sapagkat nalalaman ko na alam ninyo ang kahalagahan ng mga halaman na regalo sa atin ng Poong May Kapal. Mayroon ka bang mga halaman sa inyong bakuran? Paano mo sila pinahahalagahan? Sa paanong paraan mo ipinapakita ang iyong pag-aalaga or pagpapahalaga sa kanila? Tayo ay biniyayaan ng Poong May Kapal ng ating mga pangangailangan, gaya ng mga ilog, bukirin, mga hayop, at maging mga halaman. Ang mga halaman ay nagbibigay sa atin ng ating mga pangangailangan bilang tao. Ang pangangalaga ng mga halaman ay isang magandang gawain. Inuulit ko, ang pangangalaga ng mga halaman ay isang magandang gawain, lalo nating mga Pilipino. I-type nga ang yes na yes kung sang-ayon ka dito. Tunay nga naman na naipakikita ang magandang gawain ito, lalo pa at usong-uso ang pagiging plantitos at plantitas. Sa pamamagitan din ng ating pagpapahalaga sa mga halaman, na ipakikita rin natin ang ating pagmamahal sa Diyos, sapagkat kabilang ito sa kanyang mga nilikha. Sa puntong ito, nais kong ibahagi sa inyo ang kwentong aking nabasa sa learner's material sa edukasyon sa pagpapakatao na pinamagatang Tayo Na sa Halamanan. Maaari ba ninyong i-click ang like sign na siyang magbibigay sa akin ng hudyat na kayo ay handa ng makinig? Hayan at handang-handa na nga kayo. Tandaan na sa pagtatapos ng pagbabasa ko ng kwento ay may mga katanungan ako at huwag na huwag kayong mag-aatubili na sumagot sa pamamagitan ng pag-type sa ating comment section sa lahat ng nanonood sa FB live stream. Tayo
Tayo na sa halamanan. Nag-uusap ang magkaibigang TJ at Maan. Tayo na sa halamanan. Tingnan natin ang mga tanim. Wika ni TJ. Dadalhin ko na ang pandilig. Wika naman ni Maan. Huwag mo nang dalhin iyan dahil umulan naman kagabi. Sabi ni TJ. Sige, magdadala na lang ako ng kalaykay. Dadalhin ko naman ang asarol. Nang nasa halamanan na sina TJ at Maan, ganito ang kanilang usapan. Tingnan mo ang mga halaman, Maan. Marami na silang bulaklak ngayon. Kay ganda nga nilang pagmasdan. Bakit kaya may bulaklak na ang mga halaman? Tanong ni Maan. Dinilig kasi ng ulan ng mga halaman. Gusto ng mga halaman ang ulan, pati na araw. Tiningnan naman ni na TJ at Maan ang mga tanim nilang gulay. Malalaki na rin ang ating mga tanim na gulay. Mamumunga na ang mga ito. Bika ni TJ. Nakita ni Maan ang mga damong nakapaligid sa mga gulay. Ating linisin ang halamanan. Maraming damo sa mga gulay. May uod pa ang mga petsay. Marami rin ang nakakalat na bato. Bika ni Maan. Kinuha nilang dalawa ang asarol at kalaykay. Inalis nila ang mga damo at bato. Inalisan din nila ng uod ang mga gulay. Masama sa tanim ang mga ito. Kanilang binungkal ang lupa ng mga tanim upang lalong tumaba ito. Malinis na ang halamanan. Wala na ang kanilang mga kaaway. Bika ni Maan. Pagkatapos ay umalis na ang magkaibigang TJ at Maan. Ano kaya ang pakiramdam ng dalawa sa pag-aalaga ng mga halaman? I-comment nga ang iyong sagot sa ating comment section. Alam kong kayo ay nakinig ng mabuti sa ating kwento. Kaya sigurado ako na handang-handa kayong magunahan sa pagsagot sa aking mga tanong. Unang tanong, ano ang ginawa ng magkaibigang TJ at Maan sa halamanan? Ano ang ginawa ng magkaibigang TJ at Maan sa halamanan? Kung ang sagot ninyo ay tiningnan ang mga tanim o di naman kaya ay inalagaan ang mga halaman, tunay ngang kayo ay nakinig sa ating kwento. Ano-ano ang pangangailangan ng mga halaman ayon sa magkaibigan? Ano-ano ang pangangailangan ng mga halaman ayon sa magkaibigan? Kung ang sagot mo ay kailangan nila ng tubig at araw, kailangan nilang matanggalan ng damo sa paligid at uod sa mga dahon, kailangan din mabungkal ang lupa sa paligid nila, tumpak ang iyong mga kasagutan. Paano nila ipinakita ang pangangalaga sa mga halaman? Paano nila ipinakita ang pangangalaga sa mga halaman? Alam kong kayang-kaya ninyong sagutin ang katanungan. Kung ang sagot ninyo ay ipinakita nila ng may sigasig at saya ang pangangalaga nila sa mga halaman, magaling talaga kayo, kids. Bilang batang mag-aaral, sa paanong paraan mo inaalagaan ang mga halaman? Bilang batang mag-aaral, sa paanong paraan mo inaalagaan ang mga halaman? Kung ang sagot mo ay ang mga sumusunod, ikaw ay tunay na may malasakit at pagpapahalaga sa mga halaman. Una, pagdidilig sa mga halaman araw-araw. Sa tindi ng sikat ng araw, nararapat lamang na gawin natin ang pagdidilig. Gaya nga ng sabi ni na TJ at Maan sa ating kwento, gusto ng mga halaman ang tubig. Ikalawa,
tanggalin ang mga tuyong dahon. Ito ay isang paraan upang mapanatili ang ganda ng mga halaman. Ikatlo, hindi lang tuyong dahon ang kailangang tanggalin, kundi ang insekto o uod na sumisira sa mga dahon. Ikaapat, alisin ang mga damo sa paligid ng halaman na nagiging kahati nito sa sustansyang kinakailangan niya mula sa lupa. Ikalima, tungkalin ang lupa upang mas lalo pang maging mas mainam para sa mga tanim. Sina TJ at Maan ay mga batang maaari ninyong tularan sa paraan nila ng pagpapakita ng pangangalaga at pagpapahalaga sa mga halaman. Ano-ano ba ang naibibigay sa atin ng mga halaman? Tulad ng nabanggit kanina, ang mga halaman ay nagbibigay sa atin ng ating mga pangangailangan bilang tao, gaya ng mga sumusunod. Sa halaman tayo nakakakuha ng ating makakain, materyales para sa paggawa ng mga bahay, muebles at iba pa. Nakapagbibigay sa atin ng oxygen o sariwang hangin na napakahalaga upang tayo ay mabuhay. Nagbibigay sa atin ng silungan laban sa matinding sikat ng araw. Malaking tulong din ang nagagawa ng mga ito na tumutulong labanan ang polusyon. Nakatutulong din ang mga ito upang maiwasan ang anumang pagbaha o pagbuho ng lupa sa tuwing may kalamidad na gaya ng malakas na bagyo at nagsisilbi rin itong tirahan ng mga hayop. Napagkukuhanan din natin ang mga ito ng mga herbal na gamot. Nakapagpapaganda ng kapaligiran at nakatutulong na makaramdam tayo ng katahimikan at kapayapaan. Sa dami ng pakinabang na nakukuha natin sa mga halaman, nararapat lamang na pahalagahan natin ang mga ito. Nakatutuwang makita ang mga batang may pusong tunay na mapagpahalaga sa mga halaman, na ginagawa ang lahat upang mabuhay at mas yumabong pa ang kanilang pananim. Tulad na lamang ng mga pamamaraan ng mga batang nasa larawan. Mahalagang tandaan, tunay na malaki ang ambag ng mga halaman kung bakit tayo ay nabubuhay sa ibabaw ng mundo. Ang mga ito ay mahalagang bahagi ng kapaligiran. Nararapat lamang na ating pangalagaan at pahalagahan ang mga halaman. Laging tandaan na bilang isang bata at mag-aaral, may magagawa ka upang patuloy na madagdagan ang mga halaman sa ating kapaligiran. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa inyong pagmamahal sa edukasyon, ipagpatuloy ang kagandang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat o i-type ang tama kung ang pangungusap ay nagsasaad ng pagpapahalaga sa mga halaman at mali naman kung hindi.
Nagdidilig ng mga tanim sa kanilang bakuran si Betty araw-araw. Nagdidilig ng mga tanim sa kanilang bakuran si Betty araw-araw. Kung ang iyong sagot ay tama, magaling. Nabasa ni Lito ang nakapaskil na bawal pumitas ng bulaklak. Ngunit sa sobrang ganda ng mga ito, hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Nabasa ni Lito ang nakapaskil na bawal pumitas ng bulaklak. Ngunit sa sobrang ganda ng mga ito, hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Kung ang sagot mo ay mali, tunay ngang alam mong dapat sumunod sa mga paalala upang mapangalagaan ang mga halaman. Ikatlo, pagkatapos mag-aral ni Lucia, tinutulungan niya ang kanyang tatay Berto sa pag-aayos ng mga halamang nakapasok. Pagkatapos mag-aral ni Lucia, tinutulungan niya ang kanyang tatay Berto sa pag-aayos ng mga halamang nakapasok. Kung ang sagot mo ay tama, magaling at mahusay ka, kid. Nakikilahok si Benny sa mga kampanya patungkol sa pagiging responsableng plantitos at plantitas. Nakikilahok si Benny sa mga kampanya patungkol sa pagiging responsableng plantitos at plantitas. Ang sagot ay tama. Hinahayaan ko lamang na maubos ng mga insekto at uod ang halaman sa aming bakuran. Hinahayaan ko lamang na maubos ng mga insekto at uod ang halaman sa aming bakuran. Ang sagot ay mali. Isang paraan ng pangangalaga sa mga halaman ang pagtanggal ng mga insekto at uod sa mga dahon nito. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa ating munting pagsusunod. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong mga kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubili na sila ay tanungin o tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang natutuhan ninyo sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Edlin Fernandez Villanueva, sumasa himpapawid mula sa bayan ng Paniki na nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo.
Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. A blessed day and happy learning, young learners of Tarlac Province. Welcome back to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26 and 100 for Converge cable subscribers. Simulcast over DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Today is June 6, 2022, and we are now on our quarter 4 first episode of our 5th week of learning. I am Marian Genies B. Tabile, but you can call me Teacher Ian. And I am here to give you this remote live broadcast all the way from the municipality of Anao, province of Tarlac. And good morning also, parents and guardians who are with us on the radio, on TV, and on Facebook live stream. It is now time to prepare yourselves for another episode of broadcast learning. And for today, weather instruments and weather components is our lesson. So before we go over with our lesson, make sure you are all comfortable on your seats, and in front of you is your paper, pen, and Science 4, Quarter 4, Module 4, entitled Weather. Get ready with yourselves because another learning adventure is about to begin. And if you have questions or clarifications on our episode, feel free to contact your science teacher, advisor, or you can ask the help of your guardian. To check your understanding on the previous lesson about tracing and describing the importance of water cycle, which was discussed by Teacher Cristel, let us try to answer our activity. So listen very well, my dearest learners, as I read the direction. Write true if the statement is correct and false if not. Write your answers in your science notebook or answer sheets. Get ready, learners, because we are already about to begin. I will give you enough time to answer each item, and we will check your answers right away. For item number 1, sun is the main source of heat that causes evaporation process. Is the statement true or false? Write your answers now. The correct answer is true. Second item. The land part of the Earth is called hydrosphere. Is it true or false? Write your answers now. And the answer is false. Good job. Number 3. Condensation is the process of changing water vapor or gas into tiny droplets of liquid water in the form of clouds in the atmosphere. Write your answers now. Let's see if you got a correct answer. True it is. Great. Item number 4. Water cycle is the continuous process of changing liquid water into water vapor when heated and turns back to liquid water when cooled above and below the surface of the earth. Is it true or false? Write your answers
now. The answer is true. Amazing! And finally, for our last item, evaporation is the process by which the tiny condensed water droplets falls back into the Earth's surface in the form of rain, hail, snow, and sleet. Is the statement true or false? Write your answers now. Let's find out if you will get the perfect score. The correct answer for item number 5 is false. Fantastic! I am so proud of you, my dearest learners, for accomplishing this activity. That only shows that you understood the lesson discussed last week. For those who did not get a perfect score, that's fine because you still have for today's broadcast to show up and have another batch of learning. So for today's lesson about weather instruments and weather components, you are expected to identify different weather instruments that measure the different weather components, and you are also expected to identify the weather components recorded in a weather report. Now you'll have a deeper understanding as we go on with our lesson. So stay tuned and listen attentively. Today, we will be discussing about weather instruments and weather components. And what exactly is weather? Weather is defined as the state of the atmosphere with respect to heat or cold, wetness or dryness, calm or storm, clearness or cloudiness. Most of the time, before we go over the different activities in our life, we first identify the weather for the day so that we can prepare ourselves if the day is going to be sunny, rainy, windy, or stormy day. To predict weather in our surroundings, weather instruments can be used in measuring different weather conditions. Are you ready to learn more about weather and its components? If that is so, let us now deepen your knowledge about our lesson. Let us now take a look on the primary conditions of weather components of the atmosphere and the weather instruments used to measure a weather component. The first weather component is the wind. And wind is the movement of air parallel to Earth's surface. And for us to determine the measurement of the speed and direction of the wind, we can use these three weather instruments: wind vane, anemometer, and windsock. Wind vane is a device that tells the direction of the wind. Wind direction is the direction from which the wind is blowing. The four directions are N, which stands for north, E stands for east, W stands for west, and S stands for south. If the arrow on the weather vane is pointing north, then it means there is a north wind. In other words, the wind is blowing from north to its opposite direction, which is south. Next device is anemometer, and it measures wind speed. The cups catch the wind, turning a dial attached to the instrument. The dial shows the wind speed. The speed of the wind may be recognized as fast or slow. Sometimes it blows gently, but at the other times it blows fast. The anemometer counts the number of rotations or turns
which is used to calculate wind speed. Next is windsock, and it tells both the wind direction and wind speed. To identify the wind direction using windsock, a wind from the west will point as windsock to its opposite direction, which is east, and so on. You can also see the relative speed of the wind by observing a windsock's angle relative to its mounting pole. In low or slow winds, a windsock drops, and in high or fast winds, it flies horizontally. We are now on our second component, which is humidity. It is defined as the amount of moisture in the air, which is measured by a hygrometer. Hygrometer uses a pair of thermometers where one bulb is open to the air and the other has a bulb covered with a wet cloth. This causes evaporation on the wet bulb and loss of heat, thus a drop in temperature reading. The relative humidity can then be derived from the temperature difference between the two thermometers. For our component number 3, the temperature. And when we say temperature, it is the degree of hotness or coldness on a definite scale of air around us. And the weather instrument to measure temperature is called thermometer. We can use an infrared thermometer or non-contact thermometer, which is a thermometer that measures temperature from a specific surface portion of the object at a safe distance. The thermometer will compare the heat emitted by the object with its surroundings. We can also use liquid in glass or traditional thermometer. This thermometer has a glass tube sealed at both ends and is partly filled with a liquid like mercury or alcohol. As the environment becomes hotter, the liquid inside the thermometer expands, causing a rise of the liquid level in the glass tube. Take note that a thermometer is used to measure air temperature. A room thermometer may bear the Fahrenheit, the Celsius scale, or both. Air temperature is typically read in degrees Celsius or this way, while the Fahrenheit scale is mainly used in the United States. Take note also that places near the equator have high temperature because they receive direct rays of the sun. The time of the day and time of the year also affect the air temperature. And we are now on our fourth weather component, which is pressure. And it is the weight of force that is produced when something presses or pushes against something else. A barometer is a scientific instrument that is used to measure air pressure in a certain environment. The level of liquid inside it will indicate subtle pressure changes caused by weather elements. And we are now done with our first episode of learning. Always remember the first 4 weather components and the instrument used to measure each component. First component is the wind, which is the movement of air parallel to Earth's surface, and it is measured by using a wind vane, which tells the direction of the wind, neither north wind nor south nor east wind, and so on. An anemometer,
which measures the speed whether it is fast or slow. And finally, wind can also be measured by using windsock, which tells both the wind direction and wind speed. The second weather component discussed was humidity, which tells the amount of moisture in the air, which is measured by a hygrometer. Hygrometer uses a pair of thermometers where one bulb is open to the air and the other bulb has covered in a wet cloth. Temperature is our number 3 weather component, and it tells the degree of hotness or coldness on a definite scale of air surrounding on us. We can use thermometer to measure the temperature of the weather, and it is either an infrared thermometer or non-contact thermometer, which is a thermometer that measures temperature from a specific surface portion of the object at a safe distance. And we can also use liquid in glass or traditional thermometer, a thermometer that has a glass tube sealed at both ends and it is partly filled with a liquid like mercury or alcohol. The fourth weather component for this episode was pressure, and it is the weight of force that is produced when something presses or pushes against something else. A barometer is a scientific instrument that is used to measure air pressure in a certain environment. Alright, so are you still with me? Good to know that, because it is time to practice what have you learned for today's episode. You will be given 5 seconds in every item to answer correctly. And we will be checking your answers right away. For our Facebook viewers, you may participate by typing your answers at the comment section. So are you guys ready? Good! From your science module entitled Weather, we will answer activity number 1 entitled Let's Identify Them on page 13. The direction is identify what is being asked in the statement below. Then answer the riddle by identifying the pictures shown. Write the name of the given picture as your answer in your science notebook. I am going to repeat the riddle twice, so listen very well. Let us now begin. Options are windsock, wind vane, barometer, thermometer, and anemometer. Our first riddle goes this way. I can tell the direction of the wind if it is going to east or west, north or south. What am I? I repeat. I can tell the direction of the wind if it is going to east or west, north or south. What am I? Am I a windsock, wind vane, barometer, thermometer, or anemometer? Write your answers now. And the correct answer is wind vane. Excellent! Riddle number 2. I stand in pole. Can tell both the speed and direction of the wind. What am I? Again, I stand in pole. Can tell both the speed and direction of the wind. What am I? Am I a windsock, wind vane, barometer, thermometer, or anemometer? Your timer starts now. And the correct answer is windsock. Wow, great job, kids! Number 3. If you feel warm or feel cold, tell me and I will give you the accurate readings of the temperature. Who am I?
again? If you feel warm or feel cold, tell me and I will give you the accurate readings of the temperature. Who am I? Am I windsock, wind vane, barometer, thermometer, or anemometer? You may write your answers now. And the correct answer is thermometer. You are correct. Item number 4. During storm, I can move fast, but during fair weather, I can softly move. What am I? I repeat. During storm, I can move fast, but during fair weather, I can softly move. What am I? Windsock, wind vane, barometer, thermometer, or anemometer? Write your answers now. And the correct answer is anemometer. Fantastic! Finally, our riddle number 5. When the rain pours, I can measure the amount of it in a specific period of time. What am I? I repeat. When the rain pours, I can measure the amount of a specific period of time. What am I? Am I a windsock, wind vane, barometer, thermometer, or anemometer? Your timer starts now. Let's see if you will get a perfect score. And the correct answer is barometer. Amazing! There you have it, learners. Did you got a perfect 5? You are all super awesome. If your score is 4 and below, you are super awesome also because you still have for today's activity, next activity, which I believe you can all answer correctly. And I'm very positive that you can do this one easily. The direction is read the measurement of each of the thermometers illustrated on the next slide. Write the temperature in degrees Celsius under each thermometer. Use your science notebook as your answer sheet. You will be given enough time to answer all these items correctly. Here are the thermometers with different temperatures. Don't forget to write your answers in degrees Celsius. You may start answering now. Let's check your answers. Item number 1 shows 14 degrees Celsius is the correct answer. Great! Number 2 shows 40 degrees Celsius. Correct! For item number 3, 31 degrees Celsius. It is. Amazing! And for our 4th item, it shows 28 degrees Celsius. Great! And finally, for our last item, it shows 26 degrees Celsius. Superb! Did you get the perfect score again? There you go. I can see all your comments via Facebook Live. You are all super awesome, great, and the coolest learners. I'm pretty sure that you can easily finish your offline activity because you are already a superstar of our first episode of our lesson. On your Module 4, Quarter 4, Science 4, answer page 16, what I can do. In your science notebook, briefly explain
your answer based on your understanding regarding this situation. And here are the questions. Alright, so there you have it, my dearest learners. We are done with our first episode of our lesson, weather instruments and weather components. So before I go, let me leave a saying that I've been looking forward. Let us read together. Whatever you do it with a grateful heart, then excellence will take over. So this has been your teacher Ian, Marian Ginny Stabile Evangelista, your Aral TarlakHenyo Science Teacher Broadcaster here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Airing live here at the Ilang-Ilang capital of the Philippines, Anao Tarlac. Keep safe everyone and may the good Lord bless and keep you all. Until next time! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, Serving you with the different skills, learn and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! A beautiful and happy morning, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, live telecast here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac, and you can watch on Converge Channel 100. I am Teacher Malu L. Gandula, your anchor teacher in Mathematics Grade 4 and remote live broadcasting here in Paos, San Jose, Tarlac via Google Meet. Hello there, my dearest batang matatalas. Here we go again. How's your day? Well, I hope you are all doing great and always safe. Today, I am hoping that you will enjoy our 25-minute exploring new discovery in the challenging world of mathematics. I'm sure that you are all excited and ready on our lesson this morning together with your pen, your learning activity sheets, and your learning materials in mathematics. Then lend me your ears and your attention so that mathihirap will become matdali. So what are you waiting for? Kinig, kinig na! After going through with this lesson, you are expected to collect data on two variables using any source. As we begin, let's have a quick recall on our previous lesson with Teacher Junjun C. Sales. With him, you learned about very good. It's about solving non-routine problems involving the volume of rectangular prism. And what is non-routine problem? Yes,
Non-routine problem is any complex problem that requires some degree of creativity or originality to solve. Non-routine problems typically do not have an immediate apparent strategy for solving them. Let me check if you still remember about it by doing this problem. Let me check if you still remember about it. I will read it for you. Then answer the questions that follow. A container has a measurement of 7 meters by 9 meters by 3 meters. It contains 139 cubic of water. How many cubic meters more of water is needed to fill up the container? Write your answer on the sheet of paper, or you may type your answer on the comment section of our FB page. 10 seconds to do it. Timer starts now. Alright, time's up. Let's check. So, what is the answer? Brilliant! It's 50 cubic meters is needed to fill up the container. And how did we obtain it? Yes, we obtained it by getting the volume of the container first using the formula V is equal to length times width times height. That is, V is equal to 7 meters times 9 meters times 3 meters. So, 7 times 9 times 3 is equal to 189. So, the volume of the container is 189 cubic meters. Then, after knowing the volume of the container, we will now subtract the water inside the container, which is 139 cubic meters from the volume of the container, which is 189 cubic meters. So, 189 cubic meters minus 139 cubic meters, the answer is 50 cubic meters. Therefore, 50 cubic meters is needed to fill up the container. Did you get the correct answer? Good to hear. I am very happy that you still remember our previous lesson. Well, now, look at Teacher Anne's pupils during their online class. They are using different gadgets in studying. What gadgets do they have? Yes, they have cell phone, laptop, and desktop. Maybe some of you have it too, but some can't afford to buy one. At this time of pandemic, these gadgets played an important role in your education. It helps us to meet one another through different online platforms to teach and reach you, just like what we are doing now. But sometimes after the class, some of you are spending so much time in your gadget. Too much exposure in playing with your gadget. Just a simple reminder, class, that spending so much time in using gadgets may affect your health, most especially with your eyes. So, we must be careful in using it. Now, Teacher Anne needs to know the most gadget used by her 20 pupils for her report. She will ask her pupils what gadget they were using during the online class through survey. Gathering this kind of information is what we call collection of data. And this will be the new discovery that we are going to explore this morning about collecting data on two variables using any source. But before that, let us define first the meaning of data. Data is the collection of numbers gathered to give some information.
And data collection means to gather information. And the data gathered is what we call collected data. In collecting data or information, we must use survey or ask different people using the same question and record their answer. Use two choices for them to choose. When doing a survey to collect information or data, remember the 4 rules to follow. Number 1, question is clear and simple. Number 2, ask each person only once. 3, use tally marks to record answer. And last, give 2 answer choices. Now, let us help Teacher Anne in finding out what is the most used gadget in her class. From her 20 pupils, she gathered this data. Let us organize them to know what gadget is most used using a tally chart. So a tally chart shows data arranged in a tabular form using tally marks. Now, how many pupils use cell phone? Let us count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So there are 13 pupils use cell phone. How about those who use computer? Since laptop and desktop are both computers, let us now count them as 1. Let us count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. There are 7 pupils use computer. Based on the tally chart, most used gadget on Teacher Anne's online class is very good, it's cell phone. The data gathered done by Teacher Anne is what we call a collection of data. And how did she get information? Precisely by conducting a survey, by asking same set of questions to her pupils and by recording their answer. Let us explore this example number 1. Consider the raw data given. Create a tally chart to find the most common mode of transformation of grade 4. Let's now create a tally chart. Everybody, let us count for those who ride a tricycle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, there are 12 grade pupils use tricycle as mode of transformation. Alright, next, let us count for those who ride with motorcycle. Ready? Begin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, there are 8 grade 4 pupils use motorcycle as their mode of transportation. From the tally chart, 12 use tricycle and 8 use motorcycle. So, the most common mode of transportation of grade 4 is correct, it's tricycle. I am hoping that you followed our lesson. So, again, in collecting data or information, we have to use survey or ask different people using the same question and record their answer. Use 2 choices for them to choose. Now, let's move on to example number 2. Mrs. Alano asked her pupils Pia, June, Anna, Shane, Ralph, Kurt, Janice, Andrea, Lucky, and Ivan on what they do like blue or green. Pia choose green, June blue,
Anna said blue. Shane, green. Blue was the choice of Ralph and Kurt chose green. Janice, Andrea, Lucky, and Ivan have the same choice, which is blue. From the raw data, also known as primary data, is data collected from a source. Now, let us organize them to know which color is most liked using tally chart. Tia chose green. Blue for June. Anna, blue. Shane, green. Blue was the choice of Ralph, and for Kurt, green. And Janice, Andrea, Lucky, and Ivan chose blue. So, there are 3 pupils chose color green and 7 pupils chose color blue. Based on the tally chart, the most liked color is correct, it's blue. Now, let us proceed to example number 3. From the table flash on your screen, collect the data about the favorite foods of 15 pupils. Make a tally chart, then answer the questions followed. Let us now record our answers or results using tally chart. Let us count for those who loves spaghetti. 1, 2, 3, 4. So, there are 4 pupils loves spaghetti. And for fried chicken, let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, there are 7 pupils who likes fried chicken. How about the last one for ice cream? Everybody count. 1, 2, 3, 4, 5. So, there are 5 pupils who chose ice cream as their favorite. Now, let us answer the questions being flashed a while back. Number 1. How many pupils love spaghetti? Very good. There are 4 pupils loves spaghetti. For number 2. How many pupils like chicken and ice cream? Great answer. It's 12. 12 is obtained by adding 7 from fried chicken and for ice cream. And last for number 3, what is the most favorite food of the 16 pupils? You were right. The most favorite food is fried chicken. For now, get a sheet of paper and challenge yourselves with this data collected. Or you may type your answer on the comment section of our FB page. What you are going to do is to fill in the tally chart using the data gathered. I will read it for you. Mother brought home a basket filled with mango and banana and asked her 5 children, 2 nieces, and 3 nephews to pick the fruit they like. 3 of her children picked banana. 2 children picked mango. Her 3 nephews picked the same fruit, which is mango. And 1 of her nieces picked mango and the other one picked banana. 10 seconds to answer. Timer starts now. Alright, time's up. So let's check your answer. Based on the data, how many children picked banana? Wonderful! There are 4 children picked banana. It is obtained from her 3 children and the other one is from her niece. How about those who picked mango?
Yes, absolutely. There are 6 children pick mango. And how is that concluded? Awesome! It is based from her other children, her 3 nephews and other one from one of her nieces. Did you get it? Well, that's good. In dealing mathematics or answering this kind of activity, you must be mat-ingat and must have an exact and correct answer. And that is Batang Pilipino. Mat-ingat, matyaga, and matalino. I am glad that you understand our lesson very well. And I'm sure that you are all gaining bundle of joy or bundle of learning this morning. If you have any questions, feel free to write it on the comment section of the FB live streaming of RTV Tarlac Channel 26. Well, I think are much excited as we move on to your next task. But before we proceed, let us remember that a data is the collection of numbers gathered to give some information. And the data gathered is a collection of data. In collecting data or information, we must use survey or ask different people using the same question and record their answer using tally chart. Is that clear? Now, you may now get your pen and your learning activity sheet and answer. The raw data shows favorite pets. Create a tally chart and answer the question based on the collected data. For question number 1, how many children do not prefer dog? For number 2, what is the most favorite pet? Number 3, what pet is least favorite? Number 4, how many children prefer cat? And number 5, how many pets are there in all? So, I'm giving you 15 seconds to do it. You may now begin. Alright, let's check your work. Okay, before moving on to the questions, let us fill in the tally chart first. Alright, count the number of children who prefer cat as their favorite pet. Let us count. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, there are 6 children prefer cat. How about for dog? Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So there are 9 children chose dog as their favorite pet. We can now proceed and answer the questions. For number 1, how many children do not prefer dog? Brilliant! There are 6 children do not prefer dog. For number 2, what is the most favorite pet? Correct! The most favorite pet is dog. Next, number 3, what pet is the least favorite? Excellent! Cat is the least favorite. And for number 4, how many children prefer cat? Great answer! It's 6. And for the last number, how many pets are there in all? If your answer is 15, then you are right. How is that concluded? Yes, just add the total number of children who prefer dog and cat, and that is 9 plus 6 is equal to 15. I hope you were able to get all the answers correctly. So at this point, I congratulate all of you for doing a great job. Let us give yourselves a bravo clap.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Bravo! I am very happy that we end our lesson fruitfully and meaningfully. This is your mathematics anchor teacher, Teacher Malulimbana Gandula, saying that with data collection, the sooner the better is always the best answer. So in every situation, collect all the possible solutions, but always choose the best answer. And don't forget to ask the presence of our Lord Jesus, especially this time of pandemic. Until next time, my dear, keep safe everyone and God bless. One FM. One lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog. Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad. Huwag nang magsalba pa ng gamit. Tumawag agad sa fire department o humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Takpan ang bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Maari ring gumamit ng panyo o tuwalya. Kung hindi makalabas, pumunta sa anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang mawala ito. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ
828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100, at sa bayang napakikinggan. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together.
Welcome sa Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province, hatid sa inyo ng RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Magandang araw mga batang TarlakHenyo! Kumusta na kayo mga giliw kong mag-aaral sa ika-4 na baitang? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa Filipino 4 para sa araw na ito, Glenda C. Guevara, magtuturo sa inyo broadcasting live mula dito sa bayan ng Gerona, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ko kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin sa loob ng 25 minuto. Kung mayroon kayong mga katanungan tungkol sa ating aralin, ay pwede ninyong ipadala direkta sa aking messenger at ating sasagutin pagkatapos ng ating talakayan. Matanong ko lang, nagmerienda na ba kayo? Mabuti naman dahil nararapat lamang na may laman ang inyong tiyan upang mas maging alerto ang inyong isip, mas maayos at maunawaan ninyo ang ating aralin sa araw na ito. Sa puntong ito, nais kong ihanda ninyo ang inyong module o learning activity sheet para sa Filipino. Ihanda rin ang inyong ballpen at sagutang papel. Tiyakin na nasa komportableng lugar kayo at malayo sa anumang ingay para makapag-focus kayo sa ating talakayan ngayon. Bago tayo magsimula sa ating paksang aralin, ay alalahanin muna natin ang ating naging aralin noong nakaraang episode. Natatandaan pa ba ninyo ito mga bata? Magaling kung ganon! Tara na at magsimula na tayo. Subukan nating sagutin ang pagsasanay na ito. Ang panuto ay bilugan ng pangatnig na ginamit sa pangusap. Bilugan ng pangatnig na ginamit sa pangusap. Unang bilang, sasama ka ba sa aming mamasyal o maiwan ka sa bahay? Ikalawa, uuwi ako kapag kasama ka. Pangatlo, masustansyang pagkain ang gulay at prutas. Ika-4, gawin mo na ang sinabi ni nanay kung ayaw mong mapagalitan. At ang ika-5, maraming humanga sa dalaga maging ang mga binata sa kabilang lugar. Masasabi niyo ba kung anong mga pangatnig na ginamit sa bawat pangusap? Para sa unang bilang, ang pangatnig na ginamit ay tama ang inyong sagot. Para naman sa ikalawang bilang, ang pangatnig na ginamit ay kapag. Mahusay mga bata. Ang pangatnig na ginamit naman para sa ikatlong bilang ay at. Ang galing nyo! Ano naman kaya ang pangatnig sa ika-4 na bilang? Ang sagot ay kung. Kayo ay tama na naman. At para sa panghuling bilang, oo, tama kayo. Maging nga ang pangatnig na ginamit dito. Binabati ko kayo at tunay ngang may natutunan kayo sa inyong nakaraang aralin. Dumako naman tayo sa ating bagong aralin. Ano nga ba ang pangatnig? Ito ay bahagi ng pananalita na nag-uugnay sa dalawang salita, sugnay, parirala, o pangungusap.
maaari itong nagpapakita ng pagbubuklod, pagsasalungat, o paglilinaw. Karaniwan itong makikita sa simula o kalagitnaan ng pangungusap. May iba't ibang uri ng pangatnig, ngunit ang pag-aaralan natin ngayon ay ang mga pangatnig na paninsay at pangatnig na pananhi. Ang pangatnig na paninsay, ito ay ginagamit kapag sinasalungat ng unang bahagi ang pangungusap ng ikalawang bahagi nito. Ang mga salitang pangatnig na maaaring gamitin ay ngunit, subalit, datakwat, samantala, o kahit. Basahin natin mga bata ang mga sumusunod na pangungusap na may pangatnig na paninsay. Sa unang bilang, uminom ako ng gamot kanina, ngunit masakit pa rin ang aking ulo. Ang unang bahagi ng pangungusap na uminom ako ng gamot kanina ay sumasalungat sa ikalawang bahagi ng pangungusap na masakit pa rin ang aking ulo. Ginamit ang pangatnig na ngunit. Para naman sa ikalawang bilang. Magaling sa basketball si Lito, subalit mas gusto niya ang pagbibisikleta. Ang unang bahagi ng pangungusap na magaling sa basketball si Lito ay hindi sumasang-ayon sa ikalawang bahagi ng pangungusap na mas gusto niya ang pagbibisikleta. Ang ginamit na pangatnig dito ay subalit. Dumako naman tayo sa ikatlong bilang. Datapwat matalino siya, wala naman siyang kaibigan. Matalino siya ang unang bahagi ng pangungusap na hindi umaayon sa ikalawang bahagi ng pangungusap na wala naman siyang kaibigan. Ginamit ang pangatnig na paninsay na datapwat. Para naman sa ikaapat na bilang, si Aling Nena ay mahilig sa kape, samantalang si Aling Liza ay ayaw ito. Ang unang bahagi ng pangungusap ay si Aling Nena ay mahilig sa kape ay hindi naman inaayunan ng ikalawang bahagi ng pangungusap na si Aling Lisa ay ayaw naman ito. Samantala naman ang pangatnig na paninsay na ginamit dito. Ikalimang pangungusap, masayang ipinagdiwang ni Nathan ang kanyang kaarawan, kahit wala siyang handa. Ang unang bahagi ng pangungusap na masayang ipinagdiwang ni Nathan ang kanyang kaarawan, ay sinasalungat naman nito ang ikalawang bahagi ng pangungusap na wala siyang handa. Ang ginamit na pangatnig ay kahit. Masasabi ba ninyo ulit mga bata kung ano-ano ang mga pangatnig na paninsay na ginamit sa mga pangungusap? Halina at sabay-sabay nating basahin. Ngunit, subalit, datapwat, samantala, at kahit. Dumako naman tayo sa susunod na pangatnig na ating pag-aaralan ngayon. Ito ay ang pangatnig na pananhi. Ano naman ang pangatnig na pananhi? Ito ay ginagamit
upang magbigay ng dahilan, kung nangangatwiran, at kung tumutugon sa tanong na bakit. Maaaring gamitan ng mga salitang kasi, dahil, sapagkat, o palibhasa. Atin nang basahin mga bata ang mga halimbawa ng mga pangungusap na may pangatnig na pananhi. Sa unang bilang, nahulog ang bata sa kanal, palibhasa'y hindi niya tinitingnan ang kanyang dinaraanan. Bakit nahulog ang bata sa kanal? Ang sagot ay, palibhasa'y hindi niya tinitignan ang kanyang dinaraanan. At ang pangatnig na ginamit dito ay palibhasa. Ito ang pangatnig na pananhi. Dumako naman tayo sa ikalawang pangungusap. Masaya ang mga bata sa aming lugar dahil nakabalik na sila sa kanilang paaralan. Bakit masaya ang mga bata sa aming lugar? Ang sagot ay, dahil nakabalik na sila sa kanilang paaralan. Ang salitang dahil ay isang pangatnig na pananhi. Isunod natin ang pangatlong pangungusap. Ginawaran siya ng parangal sapagkat isinoli niya ang napulot na pitaka. Bakit ginawaran siya ng parangal? Sapagkat isinoli niya ang napulot na pitaka. Tama! Tama ang iyong sagot. Sapagkat naman ang ginamit na pangatnig sa pangungusap. Dumako na tayo sa pang-apat na pangungusap. Ang mga ibon ay lumilipad kasi sila ay may pakpak. Bakit lumilipad ang mga ibon? Ang sagot ay, kasi sila ay may pakpak. Ang salitang kasi ay pangatnig na pananhi. Ang mga salitang palibhasa, dahil, sapagkat, kasi, ay mga halimbawa ng pangatnig na pananhi. At iyan mga bata, ang ilan sa mga uri ng pangatnig. Ang pangatnig na paninsay at pangatnig na pananhi. Alam kong naging malinaw at madali ninyong nasundan ang mga ito. Para lalo pang mahasa ang ating kaisipan tungkol sa pangatnig, ay ating sasagutan ang ilang gawain tungkol sa tinalakay nating aralin. Alam kong kayang-kaya ninyo ito mga bata. Ilabas ninyong muli ang inyong learning activity sheet, malinis na papel, at panulat. Handa na ba kayo mga bata? Magsimula na tayo sa unang gawain. Ang panuto ay tukuyin ang uri ng pangatnig ng salitang nakasalangguhit sa bawat pangusap. Isulat sa patlang kung ito ay paninsay o pananhi. Ulitin ko ang panuto. Tukuyin ang uri ng pangatnig ng salitang nakasalangguhit sa bawat pangusap. Isulat sa patlang kung ito ay paninsay o pananhi. Para sa unang bilang, binigay niya ang kanyang tinapay. Datapwat siya ay gutom na. Masasabi mo ba anong uri ng pangatnig ang salitang datapwat? Kung ang sagot mo ay paninsay, ikaw ay tama. Mahusay mga bata.
Para naman sa ikalawang bilang, gusto kong sumama paakyat ng bundok, subalit hindi na kaya ng katawan ko. Ang salitang nakasalungguhit ay subalit. Sabihin mo nga kung anong uri ng pangatnig ito. Ang husay mo, paninsay. Paninsay nga ang tamang sagot. Magaling mga bata! Dumako naman tayo sa ikatlong bilang. Nasunog ang kanyang niluluto, palibhasay hindi siya sanay sa mga gawaing bahay. Ano kayang uri ng pangatnig ang salitang palibhasa? Ang sagot ay pananhi. Tama mga bata! Pananhi nga ang tamang sagot. Basahin natin ang ika-4 na bilang. Nakapagtapos ako ng pag-aaral dahil sa sipag at tiyaga. Natatandaan niyo pa ba kung anong uri ng pangatnig ang salitang dahil? Ito ay pangatnig na pananhi. Ang husay niyo mga bata. Dumako na tayo sa panghuling bilang. Siya ay matalino, ngunit pasaway at makulit. Pangatnig na paninsay ba o pangatnig na pananhi ang salitang ngunit? Ang tamang sagot ay paninsay. Mahusay. Ang bilis niyong matuto mga bata. Tunay ngang nakinig kayo mabuti sa ating aralin. Binabati ko kayo at nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa unang gawain. Para lalo pa ninyong maunawaan ang tungkol sa ating aralin, subukan nyo namang sagutan ang ikalawang gawain. Handa na ba kayo mga bata? Para sa panuto, bilugan ang pangatnig na angkop para sa pangusap. Ulitin ko, bilugan ang pangatnig na angkop para sa pangusap. Unang bilang, marami ang hindi pinayagang lumabas, subalit dahil sa COVID-19. Ang angkop na pangatnig para sa pangusap ay dahil. Tama ang inyong sagot. Sa ikalawang bilang, papunta sina Noli at Agnes sa ilog. Kahit, ngunit, umulan kaya hindi sila natuloy. Naisip nyo na ba kung anong angkop na pangatnig ang iyong gagamitin para sa pangusap? Mahusay mga bata, ngunit nga ang angkop na pangatnig para dito. Dumako naman tayo sa ikatlong bilang. Siya ay nagmula sa mayamang pamilya, samantalang sapagkat ako ay mahirap lamang. Basahin nga natin ng malakas ang tamang sagot. Samantala. Samantala ang tamang sagot. Mahusay mga bata. Para sa ika-4 na bilang, pinilit niyang pumasok sa klase dahil kahit masakit ang kanyang ngipin. Ano kayang pangatnig ang bubuo sa pangungusap? Ang tamang sagot ay kahit. Tama ang inyong sagot. Nagagalak ako at nakuha niyo ang tamang sagot. Para sa ikalimang bilang, ang binili mong sapatos ay maganda, samantala, subalit, madaling masira. Anong pangatnig ang inyong sagot? Magaling, subalit, subalit nga ang tamang sagot.
Ang bilis niyong matuto mga bata. Binabati ko kayo sa inyong husay sa pagsagot. Hindi pa dyan natatapos ang inyong pagsasanay. Dumako na tayo sa gawain bilang 3 o ang panghuling gawain. Ang panuto ay piliin sa hanay B ang angkop na parirala upang mabuo ang pangusap sa hanay A. Isulat ang letra ng inyong sagot sa patlang. Ulitin ko ang panuto. Piliin sa hanay B ang angkop na parirala upang sa hanay A. Isulat ang letra ng inyong sagot sa patlang. Handa na ba kayo mga bata? Sa hanay A, ang mga parirala na kailangan niyong kumpletuhin upang maging pangungusap ay unang bilang, salamat sa regalo mo. Ikalawa, nagkasira-sira ang bahay ni Mang Pedring. Ikatlo, datapwat matalinong bata si Lily. Ikaapat, naluha ang bata. At ang panghuli, napili siyang lakambini sa klase. Narito naman sa hanay B ang mga parirala na inyong pagpipilian. Sa letrang A, dahil sa bagyo. Letrang B, sapagkat naalala niya ang kanyang ama. Letrang C, palibhasa siya ay may angking kagandahan. Letrang D, subalit sa Oktubre pa ang aking kaarawan. At sa letrang E, ay wala naman siyang kaibigan. Bibigyan ko kayo ng 15 segundo upang sagutan ang ikatlong gawain. Maaari na kayong magsagot mga bata. Basahin mabuti at unawain ang bawat parirala. Maging maingat sa pagsagot. Maaari ninyong hingin ang gabay ng nakatatanda na kasama ninyo ngayon. Sa mga magulang, maaari po ninyong tulungan ng inyong mga anak, ngunit hayaan po natin silang mag-isip ng tamang sagot. Ilang segundo na lang. Oras na mga bata! Ating nang sagutan at alamin kung tama ang inyong mga sagot. Para sa unang bilang, ang sagot ay letrang D. Tama ang inyong sagot. Dumako naman tayo sa ikalawang bilang. Kung ang sagot ninyo ay letrang A, kayo ay tama ulit. Mahusay mga bata. Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay letrang E. Mahusay mga bata. Para sa pang-apat na bilang, ang tamang sagot ay letrang B. Tama na naman ang inyong sagot. Sa panglima at panghuling bilang, mahusay talaga kayo. Letrang C nga ang tamang sagot. Nasisiyahan ba kayo habang sinasagot ang mga tanong? Ilan ang nakuha niyong tamang sagot? Magaling kung nakuha mo lahat ang tamang sagot. Ayos lang din kung di mo nakuha lahat at pagbutihin palalo sa susunod na aralin.
Sana ay may natutunan kayong bagong kaalaman at karunungan na inyong magagamit sa marami pang taon ng inyong pag-aaral. Lagi ninyong tandaan, kaya nating lampasan ang hamon ng pandemya. Ugaliing mag-aral kahit sa inyong tahanan gamit ang inyong modules. Patuloy lamang kayong makinig sa Aral TarlakHenyo na napapanood ng live sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Muli, magandang araw! Ako ang inyong guro, Glenda C. Guevara, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 4 na tagapaghatid ng kaalaman sa inyong lahat. Laging tandaan, ang batang may alam ay may Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100, at sa bayang napakikinggan
sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang. Ginang Eileen R. Punzalan, sumasahing papawid sa bayan ng Kamiling, lalawigan ng Tarlac. Kayo ay aking sasamahan at gagabayan sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos. At sa umagang ito, ating bibigyang diin ang mga aral tungkol sa pagpapasalamat sa Diyos, anuman ang sitwasyon ng ating buhay. Tayo ngayon ay nasa ikapitong linggo na sa ika-4 na markahan. At alam kong madami kayong natututunan sa pag-aaral ninyo dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Kaya naman mga anak, umupo na kayo ng maayos, ihanda ang inyong mga papel at panulat, at tayo ay mag-uumpisa na sa ating aralin. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa ating pagiging mabuting tao. Para sa una nating aktibidad ngayong umaga, narito ang panuto. Piliin ang letra ng tamang sagot. Para sa unang tanong, maagang nagigising sa umaga si Adela upang matulungan ang kanyang ina sa mga gawaing bahay. Ano ang dapat na unang gawin ni Adela pagkagising sa umaga? A. Kumain, B. Maligo, C. Magdasal. Ang tamang sagot ay C. Magdasal. Paggising natin sa umaga, ang nararapat nating gawin ay magdasal upang pasalamatan ang Diyos sa panibagong buhay na Kanyang ibinigay sa atin. Ikalawang tanong, nasalanta ng bagyo ang probinsya ng inyong tatay at marami kayong kamag-anak ang nawalan ng tirahan. Ano ang nararapat mong gawin? A. Magbigay ng relief goods. B. Tawanan ang mga nawalan ng tirahan. C. Ipagwalang bahala ang pangyayari. Kung ang inyong sagot ay letrang A, magbigay ng relief goods, tama kayo mga anak. Ang pagtulong sa mga nangangailangan na walang hinihintay na kapalit ay isang paraan ng pagpapakita ng pasasalamat sa Diyos. Dahil sa mga biyaya na Kanyang ibinibigay sa atin na maaari nating maibahagi sa ibang tao. Ikatlong bilang. Kaarawan ni William ngayong araw, ngunit walang pambili ng handa ang kanyang mga magulang. Ano ang dapat na maging damdamin ni William? A. Umiyak, B. Magtampo sa magulang, C. Intindihin ang sitwasyon at magpasalamat sa Diyos. Ang tamang sagot ay C. Intindihin ang sitwasyon at magpasalamat sa Diyos. Kahit walang handa kapag sumapit ang iyong kaarawan, ay dapat na maging masaya pa rin at magpasalamat sa Diyos dahil sa naidagdag na taon sa iyong buhay. Hindi mahalaga kung mayroong handa o wala. Ang pinakamahalaga ay buhay ka at ikaw ay malakas. Iyan ay napakalaking biyaya na matatanggap natin mula sa Diyos.
Ika-4 na bilang. Habang naglalaro si Cyrus, nakita niya ang isang matanda na nahihirapan sa kanyang mga bitbit na paninda. Ano ang dapat na gawin ni Cyrus? A. Kutsain ang matanda. B. Tulungan na magbuhat ang matanda. C. Huwag pansinin ang matanda. Ang tamang sagot ay letrang B. Tulungan na magbuhat ang matanda. Ang pagkakaroon ng malasakit sa ibang tao ay maipakikita hindi lamang sa pagbibigay sa kanila ng pera at iba pang material na bagay. Bagkus, ang simpleng pagtulong ay sapat na at nabibigyan na natin ng lugod at saya ang Diyos sa mabubuti nating ginagawa. Ika-5 bilang. Tumigil sa pagtatrabaho si Mang Arturo dahil nagkaroon siya ng sakit. Ano ang gagawin ni Mang Arturo upang hindi siya ma-depress? A. Manalangin at manalig sa Diyos. B. Magalit at magtampo sa Diyos. C. Uminom ng alak upang makalimot sa problema. Ang tamang sagot ay letrang A. Manalangin at manalig sa Diyos. Sa mga panahon na tayo ay may mabigat na problema, tulad ng pagkakasakit, tanging sa Diyos lamang tayo manalig at magtiwala. Dahil sa Kanya lamang tayo makasusumpong ng kapayapaan, pag-asa at kagalingan. Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot, mga anak? Kung oo, magaling! Bigyan niyo ng 2 thumbs up ang inyong mga sarili. Upang mas lalo ninyong maunawaan ang ating aralin sa umagang ito, mayroon tayong babasahin na kwento mula sa Biblia. Ano ang dapat na gawin kapag makikinig sa kwento, mga anak? Tama! Umupo ng maayos, makinig na mabuti at ihanda ang lapis at papel upang mailista ang mga mahahalagang impormasyon na inyong mababasa at maririnig. Bago natin simulan ang ating kwento, may ipapakita muna ako sa inyong larawan. Ano ang mapapansin ninyo sa larawan? Sa tingin ba ninyo maayos siya at wala siyang sakit? Kung ang sagot ninyo ay hindi po maayos ang kanyang kalagayan at mayroon po siyang sakit, tama kayo, mga anak. Ang tawag sa sakit niya ay ketong o leprosya. Ito ay isang malubhang sakit sa balat na nakakahawa. Kaya naman, ang mga taong may ketong ay inilalayo sa mga tao upang hindi makahawa sa iba. Ayon sa mga kwento sa Biblia, ang mga taong may ketong ay pinandidirian at itinataboy ng mga tao. Itinuturing silang madumi at walang pag-asa. Handa na ba kayong makinig sa ating kwento, mga anak? Ang ating kwento ay hango sa Lucas 17 verses 11 to 19 na may pamagat na pinagaling ang 10 ketungin. Sa paglalakbay ni Jesus papuntang Jerusalem, nagdaan siya sa hangganan ng Samaria at Galilea. Habang papasok na siya sa isang nayon, sinalubong siya ng 10 ketungin. Tumigil ang mga ito sa may kalayuan at sumigaw, "Jesus, Panginoon! Mahabag po kayo sa amin!" Pagkakita nila, ay sinabi ni Jesus, "Lumakad na kayo at magpatingin sa mga pari." Habang sila'y naglalakad, silang lahat ay gumaling at luminis. Nang mapuna ng isa na siya'y magaling na, nagbalik siyang sumisigaw ng papuri sa Diyos. Nagpatira pa siya sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. Ang taong ito'y isang Samaritano.
Hindi ba't 10 ang pinagaling? Tanong ni Jesus. Nasaan ang 9? Wala bang nagbalik upang magpuri sa Diyos kundi ang dayuhang ito? Sinabi ni Jesus sa kanya, tumayo ka na at umuwi. Pinagaling ka na ng iyong pananampalataya. Nagustuhan niyo ba ang ating kwento, mga anak? Kung oo, mahusay. Alamin nga natin kung nakinig kayong mabuti sa ating kwento. Narito ang panuto. Isulat kung tama o mali ang isinasaad ng pangungusap. Para sa unang tanong. Si Jesus ay naglalakbay papuntang Jerusalem nang may sumalubong sa kanyang 10 ketungin. Ang tamang sagot ay tama. Para sa ikalawang tanong. Sumigaw ang 10 ketungin at sinabi kay Jesus, Panginoon, mahabag po kayo sa amin. Ang sagot niyo ba ay tama? Kung gayon, tumpak kayo mga anak. Para sa ikatlong tanong. Habang naglalakad ang 10 ketungin, napansin nila na lalong lumala ang kanilang sakit. Ano ang tamang kasagutan sa ikatlong tanong, mga anak? Magaling! Ang tamang sagot ay mali. Para sa ika-4 na tanong. Bumalik kay Jesus, nagpatira pa at nagpasalamat ang isang napagaling mula sa sakit na ketong. Ang tamang sagot ay tama. At para sa ika-5 tanong. Masaya si Jesus sa isang bumalik at nagpasalamat sa kanya at hindi na niya hinanap ang 9. Ang sagot niyo ba ay mali? Tumpak kayo mga anak. Hinanap din ni Jesus ang 9 at nais niya na sila rin ay magpuri sa Diyos dahil sila ay gumaling. Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot mga anak? Kung oo, ang uhusay niyo talaga mga anak, nakakabilib. Anong leksyon ang mapupulot natin sa ating kwento? Nararapat at deserve ng Panginoon na mapasalamatan siya kapag tayo ay gumaling sa ating mga sakit. Tiyak na matutuwa siya na masumpungan tayong may pusong mapagpasalamat katulad ng isang napagaling sa sakit na ketong. Ano ang ginawa ng isa nang mapansin niya na siya ay gumaling at luminis? Tama! Siya ay bumalik kay Jesus, nagpatira pa at nagpasalamat. Ngunit nalulungkot naman si Jesus sa mga taong hindi marunong magpasalamat sa kabila ng mga naitulong sa kanila ng Diyos. Ayon sa kwento natin, sino ang nakalimot magpasalamat kay Jesus? Mahusay, ang 9. Nang makita ng 9 na sila ay gumaling at luminis, hindi nila naalalang bumalik at magpasalamat kay Jesus na siyang tumulong at nagpagaling sa kanila. Sinasabi sa unang Thessalonica, chapter 5, verses 16 to 18, Magalak kayong lagi, palagi kayong manalangin, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo, sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Nais ng Diyos na tayo ay maging mapagpasalamat sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon, at sa anumang pangyayari sa ating buhay. Masaya man tayo o malungkot, sagana man tayo sa pagkain o nagkukulang, masigla man, pagod, o kaya may sakit,
Dapat ay nagpapasalamat tayo sa Diyos dahil sa kabila ng lahat ng ito, ang Diyos ay nananatiling mabuti at tapat sa ating buhay. Ang dapat lang nating gawin ay manalangin, humingi ng kalakasan upang mapagtagumpayan ang pagsubok na dumating sa ating pisikal na katawan at hingingin sa Kanya na tayo ay pagalingin sa ating sakit. May mga bagay minsan na hindi natin kayang ipaliwanag, ngunit batid ng Diyos at kasama sa Kanyang plano ang mga nangyayari sa ating buhay upang mahayag na Siya ang dakilang manggagamot. Ipagpasalamat din natin sa Diyos dahil minsan ay kinakasangkapan niya ang mga gamot na ating iniinom at mga doktor upang tayo ay gumaling. Kaya naman mga anak, tandaan natin ang mga sumusunod na paraan upang maipakita natin ang ating pagmamahal at pasasalamat sa Diyos. Una, pangalagaan ang ating katawan. Upang mapanatili ang ating lakas at malusog na pangangatawan, kumain ng masustansyang pagkain tulad ng mga gulay at prutas. Pangalawa, dalawin ang kamag-anak o kaibigan na may sakit. Sa ganitong paraan, pinapalakas natin ang kanyang loob at naipaparating natin sa kanya na mahal natin siya. At pangatlo, ipanalangin ang mga taong may sakit. Nababalitaan natin sa radyo, sa TV o sa social media na mayroon pa ring mga tao na nagkakasakit ng COVID-19. Kaya naman, nararapat lang na alalahanin natin sila na isama sa ating mga panalangin upang sila ay gumaling. Isama din natin sa ating panalangin ang mga doktor, nurses at iba pang health workers na nag-aalaga ng mga taong may sakit. Isang talakayan na naman ang malapit na matapos. Kaya naman, sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Para sa mga nanonood sa FB Live, paki-type lang ang inyong mga sagot sa ating chat box. At para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong kasagutan sa isang malinis na papel. Handa na ba kayo mga anak? Kung oo, narito ang panuto. Isulat ang check kung ang bawat sitwasyon ay nagpapakita ng pasasalamat sa Diyos. At X naman kung hindi. Unang bilang. Niyakap ni Feli ang kanyang lolo na galing sa ospital at sinabi, "Salamat sa Diyos, Lolo, dahil magaling na po kayo at nakauwi na po kayo sa bahay." Ulitin ko, niyakap ni Feli ang kanyang lolo na galing sa ospital at sinabi, "Salamat sa Diyos, Lolo, dahil magaling na po kayo at nakauwi na po kayo ng bahay." Ano ang inyong sagot sa unang bilang, mga anak? Kung check ang inyong sagot, kayo ay tama. Ikalawang bilang. Nalaman ni Angel na may sakit ang kanyang kaibigang si Maylene. Kaya, nagpadala siya ng mensahe at sinabing, "Ipinagdarasal ko ang agaran mong paggaling." Ulitin ko, nalaman ni Angel na may sakit ang kanyang kaibigang si Maylene. Kaya nagpadala siya ng mensahe at sinabing, "Ipinagdarasal ko ang agaran mong paggaling." Ang sagot niyo ba ay check? Tama kayo ulit, mga anak. Ikatlong bilang. Sakitin si Luis, ngunit mas gusto niyang kumain ng chichirya at soft drinks. Ulitin ko, sakitin si Luis, ngunit mas gusto niyang kumain ng chichirya at soft drinks.
Ang sagot nyo ba ay X? Kung ganon, tumpak ang inyong sagot. Ika-4 na bilang. Nagsimba ang mag-anak ng Castillo dahil nakaligtas sila sa panganib na dulot ng COVID-19. Ulitin ko, nagsimba ang mag-anak na Castillo dahil nakaligtas sila sa panganib na dulot ng COVID-19. Ang sagot nyo ba ay check? Magaling mga anak. At para sa ating ika-5 bilang. Nagre-reklamo at palaging nakasimangot si Dennis dahil sa kanyang kapansanan. Ulitin ko, nagre-reklamo at palaging nakasimangot si Dennis dahil sa kanyang kapansanan. Ang tamang sagot ay X. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-aatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natututunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay araw-araw. Ugaliing manood sa RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa inyong talapihitan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na 10:30 to 10:55 ng umaga para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-5 baita. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 5. Ginang Eileen R. Punzalan, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together
I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good day, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828 AM station, Radio Filipino Tarlac, and Converge TV, Channel 100, broadcasting live here at Pura Tarlac. This is Natalie Don C. Laroya, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you today, kids? I am glad that you are doing great and that you are excited to learn new things despite the effects of the pandemic in our learning setup. I would like to invite you to join me in a scientific experience. Today, we are about to explore another lesson in 4th quarter in Science Grade 5. Are you ready to join me for today's lesson? Come on! I want you to prepare your modules in Science 5. Also, kindly prepare your pen and notebook so that you may take down notes as we go along with our lesson. Do you have it now? Great! Make sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me clearly while listening to this broadcast. Today, we are going to talk about weather disturbances in the Philippines. After this learning episode, you are expected to describe the different weather disturbances in the Philippines, such as storm, thunderstorms, tornado, hurricane, typhoon, and tropical cyclones. But before that, let us try to recall the concepts that you have learned last time about typhoons. Now, grade 5 pupils, get your pen and paper and try to answer the following questions. Or for those watching via FB Live, you can type your answer in the comments section.
Just write the word true if the statement is correct and false if it is not. Again, just write the word true if the statement is correct and false if not. Number 1. Pag-asa means Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Administration. Is it true or false? I repeat, Pag-asa means Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Administration. Okay, let's check your answers. The answer is true. Terrific! Pag-asa is the Philippine national institution dedicated to provide flood and typhoon warnings, public weather forecasts and advisories, meteorological, astronomical, climatological, and other specialized information and services mainly for the protection of life and property. Pag-asa delivers reliable and relevant weather-related information, products, and services to develop communities resilient to typhoons, floods, rain-induced landslides, storm surges, extreme climatic events, climate change, and astronomical hazards. Let us have the next question. The Philippines is located far from the typhoon belt. True or false? Again, the Philippines is located far from the typhoon belt. Is it true or false? The answer is false. Fantastic! The Philippines is located in the typhoon belt, where several typhoons pass each year. Okay, let's move on to number 3. Tropical depression is a tropical cyclone with maximum sustained winds of up to 67 kilometers per hour or less than 3 nautical miles per hour or knots. Is it true or false? Again, tropical depression is a tropical cyclone with maximum sustained winds of up to 67 kilometers per hour or less than 3 nautical miles per hour. The answer is false. Tropical depression has maximum sustained winds of up to 61 km per hour. Having a maximum wind speed of 67 or between 62 and 88 kilometers per hour is considered a tropical storm. Let us have the next number. Severe tropical storm is a tropical cyclone with a maximum wind speed of 89 to 117 kilometers per hour or 48 to 63 knots. Is it true or false? I repeat, severe tropical storm is a tropical cyclone with a maximum wind speed of 89 to 117 kilometers per hour or 48 to 63 knots. The answer is true. Terrific! Severe tropical storm is a tropical cyclone with a maximum wind speed of 89 to 117 kilometers per hour or 48 to 63 knots. Tropical Storm Meggy, known in the Philippines as Tropical Storm Agaton, impacted the Philippines in April 2022. It is the third tropical depression and the second tropical storm of the 2022 Pacific typhoon season. Villages around Baybay City in the central Leyte province were badly hit, with hillside landslides and overflowing rivers wherein at least 167 people died in landslides and floods. Okay, for the last number, public storm warning signal number 3 means tropical cyclone winds of 121 to 170 kilometers per hour are expected within the next 18 hours. Is it true or false? I repeat, public storm warning signal number 3 means tropical cyclone winds of 121 to 170 kilometers per hour are expected within the next 18 hours. Is it true or false?
The answer is true. Public storm warning signal number 3 means tropical cyclone winds of 121 to 170 kilometers per hour and expected within the next 18 hours. And what would be the impact of the wind? It can cause moderate to heavy damage. Okay, kids, did you get a perfect score? Good job! Now, let us talk about other weather disturbances aside from typhoon. Are you ready, scientific kids? Okay, let's start. The Philippines experiences an average of 20 typhoons a year, and the biggest contributor of the weather disturbances in our country is the Pacific Ocean, which lies on the eastern parts of the country. The typhoon is just one of the many weather disturbances we experience. But before learning about other weather disturbances, let us define weather. Weather is the condition of the atmosphere at a short period of time. There are different factors that affect weather. Let us find out about these factors through a game. You just have to rearrange the jumbled letters to form the needed word. A picture will be given as a clue. You can write your answer on a piece of paper or type it in the comments section. I repeat, rearrange the jumbled letters to form the needed word. Write your answer on a piece of paper or type it in the comments section. Let us have the first one. The first word starts with letter A and has 3 letters. The second word starts with letter T and ends with letter E. I repeat, the first word starts with letter A and has 3 letters. The second word starts with letter T and ends with letter E. The answer is air temperature. Awesome! The greater the evaporation, the more clouds that are created. At the same time, if conditions on the Earth's surface are warm or hot, there is a rise in humidity. When you have high humidity and a front moving across it, the motion causes the formation of rainstorms or thunderstorms. Okay, let us have the second one. The first word starts with letter A and has 3 letters. The second word starts with letter P and ends with letter E. Again, the first word starts with letter A and has 3 letters. The second word starts with letter P and ends with letter E. The answer is air pressure. When a low pressure system moves into an area, it usually leads to cloudiness, wind, and precipitation. High pressure systems usually lead to fair, calm weather. Let us have the next number. It starts with letter H and ends with letter Y. Again, the word starts with letter H and ends with letter Y. The answer is humidity. The higher the humidity, the greater the water vapor, and the more rain we're likely to see. Next one, the word starts with letter C and ends in letter D. Again, it starts with letter C and ends with letter D. The answer is cloud. Cool. Clouds can act like a blanket, trapping heat on Earth by absorbing the heat released by the surface of the planet. They radiate this heat back toward Earth and warming the lower regions of the atmosphere. Okay, let us have the next one. The word starts with letter P and ends with letter N. I repeat, it starts with letter P and ends with letter N. The answer is precipitation. Precipitation forms in the clouds when water vapor condenses into bigger and bigger droplets of water. When the drops are heavy enough, they fall to the earth.
Okay, kids, let us have the last one. The first word starts with letter W and ends with letter D, while the second word starts with letter S and ends with letter D. And the third word starts with letter D and ends with N. I repeat, the first word starts with letter W and ends with letter D. The second word starts with letter S and ends with letter D. And the third word starts with letter D and ends with letter N. And the answer is wind speed and direction. The way the air moves affects the weather because winds move heat and cold temperatures as well as moisture from one place to another, transporting conditions from one geographical zone to another. The way winds pass each other and the direction they move also affects what weather a region will see on any given day. Alright kids, did you get everything right? Great! Now, let us discover more about weather disturbances. Weather disturbances refer to any disruption of the atmosphere's stable condition. It can manifest through the formation of low-pressure area or different prevailing winds like monsoon and the Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Now, let us proceed to different weather disturbances. In the Philippines, we usually experience different weather disturbances because we are surrounded by bodies of water. Also, according to scientists, our country stands out for having the greatest number of typhoons every year. These are the types of weather disturbances: storms, thunderstorms, tornadoes, hurricanes, and tropical cyclones. Storm. A storm is a violent disturbance in the atmosphere marked by sudden changes in air pressure and rapid air movements. Some storms may cover huge area while others cover only a small area. Another one is the thunderstorms. Localized storms clouds that produce thunder and lightning. A thunderstorm brings heavy rain showers as well as gusty wind over a large area when the warm, moist air suddenly rises. Warm air then condenses, causing the formation of huge cumulonimbus clouds. Another one is the tornado. A tornado is a whirling, funnel-shaped windstorm which often develops from a thunderstorm. When this low-pressure area touches the ground, it acts like a giant vacuum cleaner. Winds begin to rotate rapidly around the low-pressure area, forming a tornado. Next one is the hurricane. It is a tropical storm with sustained winds of at least 120 kilometers per hour. Hurricanes are considered the most violent storms on Earth. Hurricanes have several names depending on the location where they are found. When it is in the Atlantic Ocean, it is called hurricane. When in Western Pacific Ocean, it is then called typhoon. And it is called cyclone when found in the Indian Ocean. Okay, next is the tropical cyclone. It is formed when warm air moves over the surface of the ocean, creating a massive amount of water vapor. As it rises, the water vapor is cooled. Clouds are formed when water vapor condenses. Heat is released into the atmosphere as it does. Tropical cyclone weakens as it reaches the land, not because a mountain or a building blocks it, but because the loss of their source of heat, which is warm air from the ocean, and reduces their wind speed. Next is the tropical depression. It is a kind of tropical cyclone. It is a tropical cyclone with maximum sustained winds
of up to 61 kilometers per hour or less than 33 nautical miles per hour or knots. It is a weak low pressure with a definite surface circulation. It is most common in the equatorial region or the intertropical convergence zone. Another one is a tropical storm. A tropical storm is a tropical cyclone with a maximum wind speed of 62 to 88 kilometers per hour or 34 to 47 knots. When a tropical depression intensifies, it becomes a tropical storm. Next one is the severe tropical storm. It is a tropical cyclone with a maximum wind speed of 89 to 117 kilometers per hour or 48 to 63 knots. It is more organized and more circular. Typhoon and super typhoons are also kinds of tropical cyclone. Okay, kids? Now that you have learned about the different weather disturbances, let us have our last activity to test what you have learned about our lesson for today. Are you ready? Cool. Choose the letter of the correct answer. Write your answer on a piece of paper, or for those watching via FB Live, just type it in the comments section. Number 1. It refers to the disruption of the stable condition of the atmosphere. Letter A, flash floods. B, landslides. C, storm surge. Or D, weather disturbance. And the answer is letter D, weather disturbance. Okay, number 2. It is a tropical cyclone with a maximum wind speed of 89 to 117 kilometers per hour or 48 to 63 knots. It is more organized and more circular. Letter A, tropical depression. B, tropical disturbance. C, tropical storm. Or letter D, severe tropical storm. And the answer is letter D, severe tropical storm. Okay, for number 3, it is a whirling, funnel-shaped windstorm which often develops from a thunderstorm. When this low-pressure area touches the ground, it acts like a giant vacuum cleaner. Letter A, tropical storm. B, hurricane. C, tornado. Or D, tropical depression. And the answer is letter C, tornado. Terrific! Did you get everything right? Great! Okay, count the number of the correct items. For those who got a perfect score, excellent. For those who got 2, good job. For those who got 1 and below, still, good job for trying. Do not lose hope and keep on studying the lessons for you to get a high score. Okay, kids, to wrap everything up that we have talked about in this lesson, let us take note of the following. Storms, thunderstorms, tornadoes, hurricanes, and tropical cyclones are types of weather disturbances. A storm is a violent disturbance in the atmosphere marked by sudden changes in air pressure and rapid air movements. Thunderstorms are localized storm clouds that produce thunder and lightning, while a tornado is a whirling, funnel-shaped windstorm which often develops from a thunderstorm. While a tropical storm with sustained winds of at least 120 kilometers per hour is a hurricane, while a tropical cyclone is formed when warm air moves over the surface of the ocean, creating a massive amount of water vapor. Again, kids, these are the statements that we must remember. Storms,
Thunderstorms, tornadoes, hurricanes, and tropical cyclones are types of weather disturbances. While a storm is a violent disturbance in the atmosphere marked by sudden changes in air pressure and rapid air movements. Thunderstorms are localized storm clouds that produce thunder and lightning. A tornado is a whirling, funnel-shaped windstorm which often develops from a thunderstorm. While a tropical storm with sustained winds of at least 120 kilometers per hour is hurricane. A tropical cyclone is formed when warm air moves over the surface of the ocean, creating a massive amount of water vapor. Now, scientific kids, I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0966 7955484. Again, if you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0966 7955484. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTC 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26 and Converge TV Channel 100. This is your science anchor teacher, Ma'am Natalie Don, wishing you a scientific day. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. How are you today? Hello, everyone. Hello,
learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone, especially to our grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 via Converge Cable TV. This is simulcast over DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Broadcasting live here in the municipality of Gerona, province of Tarlac. Good morning, grade 5 learners. Today is June 6, Monday. Join me for the next 25 minutes of our live and exciting fun learning activities today. Before we start, kindly check if you have the following: your pen, paper, and your 21st Century Mathletes textbook. Also make sure that you are in a safe and comfortable place as you listen. Let's have 10 seconds to prepare our materials. Alright, we are now on week 5 of our 4th quarter. And for this week, our lessons will be all about temperature. For today's class, our lesson will be reading and measuring temperature using thermometer in degrees Celsius. As we go along with our lesson, dear learners, you are expected to number 1, familiarize the parts of a thermometer. Number 2, read and measure temperature using alcohol or digital thermometer in degrees Celsius. Let us begin our lesson with a short worded problem. Are you ready? Alright, here's our story. One day, the teacher noticed that Frizzell was not feeling well. It is during their math class, so she was sent to their clinic. At the clinic, after her body temperature was checked, her parents were asked to come and fetch her so she can go home. What do you think is her body temperature that she was asked to go home? That ends our short story. Thank you for listening very well. Now let's have a comprehension check. I will ask questions and feel free to answer, whether you are watching via television or listening over the radio. And to our learners who are watching via RTV Tarlac Channel 26, Facebook Live, simply type in your answers in the comment box. You have 5 seconds to answer for each item. Are you ready? Great! Let's have the first question.
In the short story, who is not feeling well? A, the teacher, or B, the student? You have 5 seconds to answer and your timer starts now. Okay, the answer is yes, letter B, the student. Okay, let me check in our Facebook live streaming who got the correct answer. Okay, very good, Sir Daryl De Mayo. You have a sharp memory. Your answer is correct. Now, what is the name of the student in the story? Yes, her name is Frizzell. Very good. Next, let's have number 2. Why did the teacher send Frizzell to the clinic? Again, why did the teacher send Frizzell to the clinic? A, to check Frizzell's body temperature, or letter B, to check Frizzell's teeth. Again, you have 5 seconds. Go! Okay, time is up. The answer is letter A. The teacher sent Frizzell to the clinic to check her body temperature. Did you get the correct answer? Okay, next question number 3. What do you think was Frizzell's body temperature that she was asked to go home? Is it A, 37 degrees Celsius, or letter B, higher than 37 degrees Celsius? You have 5 seconds and your timer starts now. Okay, you can do it. Time is up. The answer is letter B. Frizzell's body temperature might have been higher than 37 degrees Celsius. Class, having a body temperature that is higher than 37 degrees Celsius indicates a developing fever. So it means that something might be wrong with our body or health. And that is why Frizzell was sent home by her teacher. So dear learners, remember this. We must take good care of ourselves. We need to eat balanced diet, drink milk and at least 8 to 10 glasses of water a day, exercise regularly, have enough rest and sleep on time, and keep yourself clean and safe so that you will not get sick. Especially now that we are still experiencing the COVID-19 pandemic. Alright? So, how many scores did you get? If you got perfect 3, then very good. That is a good start. But if not, it's okay because we still have sets of activities later on. So let's continue our lesson. Now let's define temperature. Temperature is the hotness or coldness of an object. It can be expressed in degrees Celsius and degree Fahrenheit. To write degree Celsius in symbols, we simply write the degree symbol followed by the capital letter C. For degree Fahrenheit, we also write the degree symbol followed by the capital letter F. Now, let's visualize the difference between the Celsius and Fahrenheit scales. In Celsius scale, the freezing point of water is at 0 degree Celsius or 0 degree, while it is 32 degrees in Fahrenheit scale. The boiling point of water is at 100 degrees Celsius, while in Fahrenheit, it is 212 degrees. In the Celsius scale,
there are 100 degrees between the freezing point and the boiling point of water, compared to 180 degrees in the Fahrenheit scale. So it means that 1 degree Celsius is equal to 1.8 degree Fahrenheit. Between these two units of measurement in temperature, we will focus on the degree Celsius in this lesson. Okay, moving forward, I have a question for all of you grade 5 learners. What device is used to measure temperature? Correct. It is called thermometer. Remember Crizel in the story a while back? Yes, her temperature was measured using a thermometer. This 2 in the illustration is an example of thermometer. And do you know that thermometer was developed over time? Yes, it is. The idea of measuring temperatures started in 170 AD by the Greek scientist and physician named Galen. In 1953, renowned scientist Galileo Galilei developed the thermoscope, and this device can show the difference in temperature, but it cannot tell exactly the difference. Why? Because the thermoscope is a thermometer without a scale. So several decades later, an Italian inventor, Santorio, placed a scale in Galileo's invention, and it was used to take human temperature. From then on, the device was further developed in order to become accurate and user-friendly. So thanks to these great inventors and scientists, they are amazing and they really did a good job. Nowadays, we have different kinds of thermometer. Some of these are laboratory thermometer, clinical thermometer, and a lot more. Laboratory thermometers are designed for laboratory purposes, such as checking boiling point, freezing point, or temperature of other substances. As you can see, there are manual and digital laboratory thermometers. Next examples are the clinical thermometers. These thermometers are used to measure human body temperature, just like the one used to get a Crizel's body temperature in the story a while back. Other thermometers are being used in cooking, farming, weather forecasting, and in other purposes. This pandemic, I am sure you have seen this kind of thermometer. This is called the thermal scanner thermometer or the non-infrared thermometer. So thermal scanner thermometers are widely used nowadays, especially in hospitals, clinics, schools, malls, and other establishments, to check the temperature of the person before entering the buildings. It is easy to use since it is battery operated and it comes with printed manuals or instructions. Here are the parts of this thermal scanner or infrared thermometer. At the bottom part of the handle is the battery compartment. It is where we put the batteries. Next, it has 3 keys or buttons on its right side view. These are the power key, memory key, and setting key. Next, this is the temperature measurement button or trigger. So we pull this trigger to get the temperature readings from the infrared thermometer's digital display. Next is the infrared temperature probe.
it emits an infrared energy or energy beam focused by a lens on top of a surface. Again, it emits an infrared energy beam focused by a lens onto a surface, like our forehead, to detect our body temperature. And last is the temperature display screen. This is where we can see the temperature. Alright. Now that we are done familiarizing the parts of an infrared thermometer, let's see how it works. So the first thing that you need to do is to make sure that the batteries are properly placed in its compartment. Then, press the power button to turn the thermometer on. Then wait for at least 15 minutes for the device to warm up. Next, press the mode key to put the thermometer in Celsius mode. Stand to the side of the person whose temperature you are taking. And also, it is important to ask the person to wipe off perspiration, or in Tagalog term, pawis, as this could give an inaccurate reading. Next, point the thermometer at the forehead or at the end of the person's eyebrows and hold the thermometer. Take note, thermometer should not touch the skin. Then, read the temperature. So what is the temperature we have on the display screen? Correct. It is 38 degrees Celsius. And what does this temperature indicate? Yes, it means that the person has a fever since his temperature is higher than the normal body temperature, which is 37 degrees Celsius. Now, what will you do if you have a fever or if you are not feeling well? Yes, you need to immediately go to the clinic for a checkup. Okay, so we are done with the parts of infrared thermometer. This is also similar to the digital thermometer we have at home. It also has parts such as number 1, battery compartment and cover. Number 2, on and off button. And number 3 is the sensor that sends our temperature. We usually place it in our armpit when our temperature is being measured or checked by our parents, doctors, or nurses. Number 4 is the display window where we can see our body temperature. What is the body temperature that you see on the display window of this digital thermometer? Can you read it? Correct. The temperature is 37 degrees Celsius, which is our normal body temperature. Wow! So we are done with the 2 kinds of digital thermometers. I hope that you were able to take note of their parts and the basic functions of the thermometers. Now let's have other examples, which is the analog thermometer. Okay, this is the bulb, which serves as the temperature sensor. It also holds the liquid inside the thermometer. So we have 2 common liquids inside the thermometer, and these are the alcohol and mercury. But what is the difference between liquid alcohol and mercury? In this picture, class, the mercury is clearly visible with light silvery color, while the alcohol is originally clear but it is dyed, or in Tagalog term, kinulayan, so that it can easily be seen. Just like in this picture,
the liquid alcohol is red in color. Aside from the color, these two liquids have different properties. Both have advantages and disadvantages. So when it comes to safety, alcohol is safe to use and it is less expensive. While liquid mercury is more durable than alcohol because mercury does not evaporate easily. However, mercury is highly toxic for living individuals and the environment if the bulb breaks and the mercury leaks out. Therefore, careful handling is a must. In case a mercury thermometer is broken, here's what you should do. Stay away from it, do not touch it, and tell your parents or guardian about it. Okay? Good. Always remember, always practice safety first in everything you do. Now let's see how liquid alcohol and mercury work. Liquid alcohol or mercury goes up when the temperature is high or hot. It goes down when the temperature is low or cool. We can measure and read the temperature with the help of the next part of the analog thermometer, which are the scale and side scale. Okay, the scale may be in degrees Celsius or degree Fahrenheit or in both. The height at which the alcohol or mercury rests corresponds to the calibrated marks on the side scales of the tube, allowing us to read the temperature. The temperature scale of these thermometers ranges from negative 17.78 to 100 degrees Celsius. Each small line in between the main calibrated mark is equivalent to 1 degree, or it depends on the thermometer scale of a thermometer. Now let's measure and read temperature in this thermometer. If this is the measurement inside scale of this thermometer, our reading will be 37.4 degrees Celsius. Next, what will be the temperature reading for this one? Let's look at the level in the side scale to know where the liquid alcohol rests. So it rested in 20 degrees. Therefore, our reading will be 20 degrees Celsius. Can you follow? Very good. Now let's try another one. What if the liquid alcohol rises to this level? What will be the temperature reading of this thermometer? Correct. It is 100 degrees Celsius. At this temperature class, the water reached its boiling point. Congratulations, grade 5 learners. I believe you are now able to measure and read temperature using thermometers. Do you agree with me? Alright, at this point, you will be answering a 3-item practice exercise. And to all of you who are watching us via television, you may also write your answers on a sheet of paper. Or you may type in your answers in the comment box for our FB Live televiewers. Now you have 5 seconds to answer for each item, and let us start. Let's have number 1. What is the temperature being shown in this thermometer? You have 5 seconds to answer. Alright, time is up. The answer is 80 degrees Celsius. Good job. Next, number 2.
What will be the temperature reading in this thermometer? You have 5 seconds, and your 5 seconds start now. Okay, time is up. If your answer is 60 degrees Celsius, you are definitely correct. Very good. Now, let's have the last item. Let's have number 3. So take a look at this thermometer and comment down what is the temperature being shown in this thermometer. You have 5 seconds. Alright, your 5 seconds has ended. And the correct answer is 45 degrees Celsius. Since the liquid inside the thermometer rested exactly in between 40 and 45 degrees. Well done, grade 5. I admire you for being good listeners and active participants. Now, let's have a recap of what you have learned today. So today, we have discussed, and I believe we learned, that temperature is the hotness and coldness of an object, and it is measured by a device called the thermometer. We also learned that thermometers were invented and developed by Galileo Galilei, and Santorio. We also learned that thermometers have different kinds and parts and even functions. And most importantly, you can now measure and read temperature using thermometers in degrees Celsius. Okay, so there you have it. Congratulations, grade 5. You did a great job today. You will have more of this lesson about temperature with Sir Michael Eugenio on June 8, Wednesday, same time, 11:30 to 11:55 in the morning. So I hope you learned a lot today. Once again, I am Teacher Mercy Pacheco Bognot, and I am your anchor teacher, Math 5 broadcaster. So until next time, stay safe and God bless. Bye! Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro,
na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw! Sumasainyong muli ang Aral TarlakHenyo na napapanood ng live sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Ako ang inyong guro, Lenlin T. Facun, mula sa bayan ng Herona Tarlac, ang inyong teacher broadcaster na tagapaghatid kaalaman para sa Filipino 5 na makakasama ninyo sa loob ng 25 minuto. Kung mayroon kayong mga katanungan tungkol sa ating aralin, ay pwede ninyong ipadala direkta sa aking messenger at ating sasagutin pagkatapos ng ating talakayan. Sa araw na ito ay may matututunan na naman tayong bagong aralin. Bago tayo magsimula, tiyakin ninyo muna na nasa komportableng lugar kayo at malayo sa anumang ingay at makapag-focus kayo sa ating talakayan ngayon. Handa na ba kayong makinig mga batang Tarlakhenyo? Halina at magsimula na tayo. Kunin na ninyo ang inyong learning activity sheet at magsimula na tayo sa ating aralin. Ang ating aralin sa araw na ito ay tungkol sa paksang paggamit ng wastong pang-angkop sa pakikipagtalastasan. Ngayon ay mapag-aaralan natin ang wastong paggamit ng pang-angkop sa pakikipagtalastasan. Basahin natin at suriin ang dalawang pangungusap. Sa hanay A, narito ang pangungusap. Dahil sa malakas buhos ulan, binaha ang aming lugar. Sa hanay B naman, ang pangungusap ay, dahil sa malakas na buhos ng ulan, binaha ang aming lugar. Ano ang masasabi ninyo sa pangungusap na nasa hanay A? Maganda ba itong pakinggan? Hindi, di ba? Bakit? Ito ay sa dahilang may kulang sa pagitan ng ilang salita. Kaya paputol-putol ang pagbigkas sa mga ito. Muli nating basahin ang pangungusap na nasa hanay B. Dahil sa malakas na buhos ng ulan, binaha ang aming lugar. Paputol-putol pa ba ang pagbigkas ninyo? Hindi na. Dahil sa titik o katagang ininagay sa pagitan ng ilang salita. Ano-anong titik o kataga ang mga idinagdag? Ang na, NG at G ay inilagay sa pagitan ng dalawang magkasunod na salita upang maging madulas at tuloy-tuloy ang pagbigkas sa mga ito. Dahil sa malakas na buhos ng ulan, binaha ang aming lugar. Idinagdag ang na, NG at G. Ang na, NG at G ay tinatawag na pang-angkop. Ano ba ang pang-angkop?
Ang pang-angkop ay katagang ginagamit na pang-ugnay sa dalawang salitang magkasunod upang maipakita ang pagkakaugnay ng mga ito sa isa't isa. Iniuugnay nito ang mga salita at mga salitang panuring o naglalarawan tulad ng pang-uri at pang-abay. Ginagamit din ang pang-angkop upang maging madulas ang pagbigkas sa dalawang salitang magkasunod. Ito ang mga katagang ng at na. NG. Ginagamit ito kapag ang naunang salita ay nagtatapos sa mga patinig at idinurugtong ito sa nasabing unang salita. Halimbawa, totoong tao, masayang bata, babaeng maganda, biniling pagkain. Ikalawa, na. Ginagamit ito kapag ang naunang salita ay nagtatapos sa katinig, maliban sa katinig na N. Inihihiwalay ito sa unang salita. Halimbawa, maayos na lipunan, tunay na kaibigan, mataas na bundok, payak na buhay. Tinalakay natin ang dalawang uri ng pang-angkop, ang pang-angkop na NG at ang pang-angkop na na. Ngunit kung papansinin natin, may nag-iisang katinig na hindi maaaring gamitan ng pang-angkop na na. Ano kaya ito? Ito ay ang letrang N. Pansinin ang mga halimbawa. Kalayaan na minimithi, bayan na maunlad. Hindi madulas at maganda sa pagbigkas kung gagamitan natin ang mga ito ng pang-angkop na na. Kung gagamitin naman ang pang-angkop na NG, ay mauulit ang titik N. Sa puntong ito, may tanging pang-angkop para sa titik N lamang. Ito ay ang pang-angkop na G. Idurugtong lang ang G sa mga sinusundang salita na nagtatapos sa N. Ikatlo, G. Ginagamit ito kapag ang naunang salita ay nagtatapos sa katinig na N at idinurugtong ito sa unang salita. Halimbawa, bayang magiliw, mamamayang tapat, mayamang pamilya, paaralang malaki. Ngayon, handa na ba kayo sa ating pagsasanay? Para sa gawain 1, narito ang panuto. Lagyan ng angkop na pang-angkop ang sumusunod na pares ng mga salita sa bawat bilang. Isulat ang tamang sagot sa iyong kwaderno. Una, makisig, lalaki. Pangalawa, kabataan, masipag. Ikatlo, makapal, aklat. Pang-apat, bansa, maunlad. Pang-lima, lugar, payapa. Pang-anim, lalaki, makisig. Pang-pito, dahon, tuyo. Pang-walo, aklat, makapal. Pang-siyam, dakila, bayani. Pang-sampo, sabon, mabango. Mga bata, mayroon kayong 1 minuto para sagutan ang gawain.
Okay, so narito ang mga sagot sa gawain 1. Una, makisig na lalaki. Ang ginamit na pang-angkop ay na. Tama! Kalawa, kabataang masipag. Ang pang-angkop naman na ginamit ay G. Magaling. Ikatlo, makapal na aklat. Ginamit dito ang pang-angkop na. Mahusay mga bata. Pang-apat, bansang maunlad. Idinagdag natin ang pang-angkop na NG. Panlima, lugar na payapa. Ang pang-angkop na idinagdag ay na. Pang-anim, lalaking makisig. Ang ginamit na pang-angkop ay NG. Pang-pito, dahong tuyo. Ang pang-angkop naman na ginamit ay G. Pang-walo, aklat na makapal. Ginamit dito ang pang-angkop na. Pang-siyam, dakilang bayani. Idinagdag natin ang pang-angkop na NG. Panghuling bilang, sabong mabango. Ang pang-angkop na idinagdag ay G. Mahusay mga bata! Ngayon, dumako na tayo sa gawain 2. Narito ang panuto. Tukuyin ang mga ginamit na pang-angkop sa bawat pangungusap at isulat ang mga salitang pinag-ugnay nito. Para sa unang bilang, matalik na magkaibigan ang dalawang mag-aaral. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo para masagutan ito. Okay, ang pang-angkop na ginamit ay na at ang mga salitang pinag-ugnay ay ang mga salitang matalik at magkaibigan. Magaling! Ikalawang bilang, masayang bumalik ang tatay sa kanyang mahal na pamilya. Masayang bumalik ang tatay sa kanyang mahal na pamilya. Ang pang-angkop na ginamit ay NG at na. Ang mga salitang pinag-ugnay ng nang ay masaya at bumalik. Salitang mahal at pamilya naman ang sa na. Ikatlong bilang. Probinsyang mutya ang tawag niya sa lugar na pinagmulan. Ang pang-angkop na ginamit ay NG at na. Ang mga pinag-ugnay ng NG ay ang mga salitang probinsya at mutya. Salitang lugar at pinagmulan naman ang pinagdugtong ng pang-angkop na. Para sa ika-4 na bilang, ang babaeng maganda ay bituing marikit para sa kanya. Ang babaeng maganda ay bituing marikit para sa kanya. Ang pang-angkop na ginamit ay NG at G. Ang mga salitang pinag-ugnay ng NG ay babae at maganda. Salitang bituin at marikit naman ang pinagdugtong ng G. Ika-5 bilang. Mahusay na guro ang inilagay sa klaseng maingay. Mahusay na guro ang inilagay sa klaseng maingay. Ang pang-angkop na ginamit ay na at NG. Ang mga salitang pinag-ugnay ng na ay mahusay at guro.
salitang klase at maingay naman ang pinagdugtong ng NG. Magaling mga bata! Ngayon, dumako na tayo sa huling gawain. Gawain 3, panuto, punan ng wastong pangangkop ang liham na naghihikayat. Barangay Apsayan, Herona, Tarlac, April 1, 2022. Mahal kong Grace, maganda araw sa iyo. Napag-alaman ko sa atin, mga kaklase na gusto mo raw huminto sa pag-aaral ngayon panahon pandemya. Ako ay nalungkot nang malaman ko ang balita. Iyan. Nakapanghihinayang kung ikaw ay hihinto sa pag-aaral ngayon taon. Sana naman magbago pa ang iyong isip at hindi matuloy ang balak mo paghinto sa pag-aaral. Ang iyong kaklase, Heidi. Mga bata, mayroon kayong 1 minuto para masagutan ang gawain. Okay, narito ang sagot para sa gawain 3. Barangay Apsayan, Herona, Tarlac, April 1, 2022. Mahal kong Grace, magandang araw sa iyo. Napag-alaman ko sa ating mga kaklase na gusto mong huminto sa pag-aaral ngayong panahon ng pandemya. Ako ay nalungkot nang malaman ko ang balitang iyan. Nakapanghihinayang kung ikaw ay hihinto sa pag-aaral ngayong taon. Sana naman magbago pa ang iyong isip at hindi na matuloy ang balak mong paghinto sa pag-aaral. Ang iyong kaklase, Heidi. Mahusay! Binabati ko kayo. Sana ay may natutunan kayong bagong kaalaman at karunungan na inyong magagamit sa marami pang taon ng inyong pag-aaral. Patuloy lamang kayong makinig sa Aral TarlakHenyo na napapanood ng live sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din ito sa Converge Cable Channel 100. Muli, magandang araw! Ako ang inyong guro, Lenlin P. Facun, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 5, na tagapaghatid ng kaalaman sa inyong lahat. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi natin tungo sa isang magandang bukas. Paalam! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo.